Good morning! Wala kaming kuryente guys kasi pinutulan kami. Literal. Kasi hindi ko nabayaran yung bill namin 4,400. October 29 pa siya. Yan. October 29 pa due date. Dahil joke lang. Wala talagang kuryente. Pero hindi ko pa rin bayad yung, yung bill namin. Kalarks. So, anyway, ayun, nagluluto ako ng ng nilaga. Yung binili namin kahapon sa Cartimar. Ayan, pinapalambot ko na lang siya guys. Nilagyan ko na siya ng bawang sibuyas, paminta. Tapos, maraming bawang. Kasi nga, diba, na-mention ko sa isang vlog ko na malansa. Yung yung meat. Yun, tapos naglagay ako ng isang batag dito, potato. Yan. Isang piraso na pinaghati lang ni auntie. And then, may natitirang cabbage, tapos bok choy na lang kasi yung pechay kahapon nilagay na sa isda. So, yun ang sabaw namin, ulam namin for today, lunch. Ayan, kasi hindi kami ma-breakfast na tao, gawa ng mga tanghali ng kumigising. Gumawa na rin pala ako ng Ay, kabayo ka! Ayan na, laglag na. Puno kasi ang ref natin. Bala ko nga mag-upgrade ng ref kasi sisikipan ako dito sa ref namin. Pero, huwag na siguro. Ayan, punong-puno lagi. Or kailangan lang ng arrangement niya. Magandang, maayos na pagkaka-arrange. So, gumawa na ako ng smoothie. Yan. So, ready to drink na siya. Haluin lang natin. Yung pa rin to, yung blueberry. Yata, inubos ko lang. Spirulina blueberry. Yan, kasi yun na nabuksan ko. So, meron tong chia, merong almond milk, and collagen. Ayun, pagpasensyahan nyo. Madilim ang paligid natin. Ang init na nga eh. Mas gusto ko siyang inumin with straw. Para dire-diretso. Ayan. Yan, dadali na kayo bukas ha. Ano ba ngayon? Friday na ba ngayon? Saturday. Tama, Friday na ngayon. So bukas, haalis ang mga doggies. Mauuna sila madaling araw kasi si Nene nga is may order pa ng alas 3. So susunod na lang kami. Pauuna ko na yung mga dogs kasi hindi sila pwedeng kailangan makarating mga dogs doon is araw or umaga kasi kapag gabi kami bumiyahe, dadating kami dumadaling araw. Ang hirap nilang ibaba. Syempre magkakahuli yung mga aso. Tapos, although wala nang mga aso sa baba guys, inakyat na nila mama sa taas lahat. Yan. Pero, yan nga, mahirap. Imbis na nagpapahinga na sila mama, diba? So, bukas na sila alis. Sarap. Kaya pala may kulang. Sabi ko kulang sa sa asim. Gusto ko kasi maasim-asim. Kaya sabi ko parang kulang. Hindi ko pala nilagyan ng yogurt. So, let's add some yogurt lang. Ewan ko, sobrang hili ko guys sa mga inumin na maasim-asim. Hello! Hello ha! Ayan. Happy Friday guys! Nakaano na kami, nakakain na kami. Anong oras na de? 11:38. 11:38 na daw. Kaya baba na tayo kasi kami, gagawa ako ng promo ng RMK. Ayan, na yung distributor ko, nag-follow up na, ma'am, wala ka pa bang pa-promo sa RMK? Yung mahilig mangolekta din ng ginto, si Ma'am si Rachel. Hello, Ma'am si Rachel. Ayan, gagawin ko na ngayon yung natin, mga promo natin. So, anyway, nakakuha na ako kagabi guys. Nakapag-akyat na ako na itong tomato toner. Ayan, bagong packaging na siya. Kasi yung old packaging ko, kinapon na ata niya. Ayan. So, ayan. Iba na yung bottle niya. Ano na siya? Bilog.
Ito kasi may ano eh, may hubog yung katawan. Pero same ano, same content. 100, hindi, 120 na to, ito 100 ml lang pala. Yan. Mas dumami yung laman niya. Yun. So, ito toner muna tayo. Bango. Yan. Ito talaga toner ko sa ano guys, sa morning. Tapos, partner ng asa yung serum? Oy. Sa yung serum, daddy? Bata. Ayan. Nakuha na rin ako ng serum. Ayan yung old ko. Ayan. As you can see, fave ko yan. Talaga. Lagi kong nauubos yan. Bagong set tayo. And then, update dun sa ano guys, sa pimple ko. Tingnan nyo. Sabi ko gabi ni daddy, galit na galit to yung pimple ko. Pero wala na yan. Sabi ko, natuyo na. Inaantay ko na lang matanggal. So, yan. Wala na siya. Wala na nga. Tingnan mo. Ikaw talaga matanda ka. Ikaw tigilan mo ako, thunders ka. Natawag niya akong manang. Parang siya ano eh. Ikaw manong. Thunders ka na rin. Oo, bakit? Yami, putik. Good morning. Today na alis ng mga aso guys. Ayan, binabaan na ni. Asa natin? Binaba mo? Diyan lang. Kala ko binaba mo kabigat-bigat. Pinapas doon. Oo nga. Ayan. Ay, foggy na naman. Alis na sila. Hindi tayo ng pera tayo para Aray ko! Talaga naman. Let's go na. Opo, let's go na. Nandiyan na si Tito Jeff, dali. Yan, nandiyan na yung ano, sasakyan. Let's go. Ayun, dapat ka ano to, kagabi, hindi kami nagkaintindihan ng pinsan ko. Kaya inabot na sila ng umaga. Let's go. Follow auntie. Go. Mga chismoso kasi itong mga aso dito eh. Nali ka na. Magpipit kang pagkain ni sumunod sa iyo. Hindi, baka mag-ano natin. Isa-isa lang kasi baka mamaya magtakbuhan sa labas, masagasaan eh. Yan, mauna na yung mga doggies guys. Sunod kami mamaya. Kakahulan sila sa loob. Biyahe na kami guys. Ayan. It's 4:26 PM. Dito na kami sa ano, NLEX. Yan. Tapos nandun na yung ano, mga doggies sa probinsya. So, nanggugulo na. Pinalabas na rin ni mama sa ano, sa cage. Yung mga 3:30 ata, 1 hour ago, dumating sila sa probinsya. Yan. Si Bilab, tsaka si Nene lang. Tsaka si Shane kasama namin. Si Chris, as usual, ayaw sumama noon. Gusto nun sa bahay lang naglalaro. So, yun. Mga, anong oras dadating natin? 5, 6, 7, mga 8. Nandun na kami dyan. 8 or 9. Sa bahay na kami. Yeah, we'll see you later. Hindi na pala ako nagkilay. Pero nag-moisturizer lang ako. Ganda glass skin. Moisturizer lang tsaka sunblock. Kubu! Sanay na yan sa akin, oh. Oh, naalala nyo ba yan, guys? Yung sa story yan. Dito na kayo, babe! Hoy! Ang ginagawa nyo dyan, ha? Hoy! Yung halaman ni Mama! Tigilan nyo!
Ano? Ha? Hello! Welcome dito! Hello guys! Ayan, time check, it's 10:21. Katapos lang namin manood. And nakarating kami saktong 8 PM. Yan, tapos nag-dinner na. Tapos yun, nanood na. And bedtime. Ayan, dinala ko lang yung order ko sa Shopee na ano ba yun? Electric fan. Alam mo yung ano, kasi nakita ko to, budol na naman, di ba? Nakita ko to sa Home Bodies ba yun? Or sa Budol Bodies ata. Yan. Ano daw to, actually meron na kami nito. Yan, sobrang ano niya talaga. Sobrang malakas yung hangin niya. Tapos tipid daw sa kuryente. Kaysa dun sa mga industrial na ano, na electric fan. So yun. Bumili ako ng 5 nito. I mean, tama, 5. Kasi yung 4 is kaka-order ko lang. Nag-ano muna ako ng isa. Kasi dinala ko dito sa probinsya. Tapos yung 4, tag-isa-isa kami. Si Chris, si Daddy, ako, si Auntie. Tapos yung isa sa store. Lakas na ito eh. 100 ano lang pati, 115 ata. O, diba murang-mura. Tapos matibay din yung ganito na binili ni Mama. Ano na eh. Lagpas 1 taon na. Ginagamit pa rin ni Punso sa ano, sa kwarto sa store. Para tipid sa kuryente. Ayan, tapos magano lang ako guys, maghihilamos lang din ako, magsisipilyo, tapos skincare. So, yeah. Good night na. See you tomorrow. At maga tayo bukas, iaakit natin yung mga doggies sa taas. Akit sa taas, syempre malamang. Good night today. Night.